araw sa inyong lahat! Excited na ako. Bakit? Ba, may camping yata kami ng mga kaibigan ko bukas. Naghahanda na ako oh. Isang malakas na bagyo ang paparating sa ating bansa. Ito ay namataan sa South China Sea patungo sa hilagang silangan ng Luzon. Tinatayang papasok ang bagyo sa Philippine Area of Responsibility. Ha? May bagyo? Oh no! Ano na yung camping namin bukas? Sayang naman, oh. Pero buti na lang nabalitaan natin kaagad. Kung hindi, naku po, mahirap nang abutan doon ng bagyo. Paano nga ba nakakarating ang balita sa TV? Yan ang maganda. Tara, samahan niyo ako at ating alamin. Dito lang yan sa I Got It! Sayang talaga eh. Ito si George Carino. Isa siyang news reporter o tagapaghatid ng mga mahalagang pangyayari sa araw-araw. Tapos, sino gumagamit ngayon nito? Leko, okay lang sila. Kadalasan, pagdating sa opisina, kinakausap ni Kuya George si Dindo Amparo, isang desk editor. Bilang desk editor, si Kuya Dindo ang nagbibigay ng topic assignment kay Kuya George. Sa araw na ito, ang topic ni Kuya George ay tungkol sa parating na bagyo. November 22 yung masa. May isang malakas na bagyo kasing inaasahang darating sa may hilagang bahagi ng bansa, 2 araw mula ngayon. Sa paghahanda, inaalam niya ang pinakahuling pagbabago sa paparating na bagyo. Tinitignan niya sa internet ang mga kaugnay na balita tungkol dito. Para maalis na tayo. Tinatawagan din niya ang ilang tao na nakapagbibigay sa kanya ng karagdagang impormasyon tungkol sa kalagayan ng bagyo. Ayan, handa na si Kuya George. Kakausapin naman niya ang kanyang crew para makapaghanda na sa pag-alis. At kapag handa na ang lahat, sabay-sabay na nilang pupuntahan ng lugar kung saan tatama ang bagyo. Tigil muna sina Kuya George sa biyahe para kumain. Dito, pinag-uusapan ulit nila ang kanilang assignment. Mayat-mayang inaalam ni Kuya George ang kondisyon ng bagyo. Nasaan na ba ang bagyo? Gaano na ba yung malakas? Aling kalsada ba ang ligtas daanan? Aling mga lugar ba ang pinakamaapektuhan ng bagyo? Kabado sila Kuya George kasi doon sila mismo pupunta sa lugar kung saan pinakamalakas ang bagyo. Papunta na ang grupo sa bayan kung saan unang tatama ang bagyo. Ayon sa update na nakuha nila mula sa mga weather satellites, inaasahang dadating ang bagyo sa Makalawa. Ito, nakita nyo, inabutan ng grupo na naghahanda ang mga tao pati ang lokal na pamahalaan para sa paparating na bagyo. Kinukuhanan nila ang rescue team habang hinahanda ang rubber boats at iba pang gamit pang saklolo. Importante na ipaalam ni na Kuya George sa mga manonood na may nakahandang rescue team na pwedeng tumulong sa kanila. Kinuhanan din nila ang kalagayan sa palengke. Parang normal pa rin na sitwasyon dito. Tingnan nyo, may mga nagtitinda pa nga, oh. Pero sa gilid ng dagat,
basketball court ng munisipyo ang pinakatamang lugar dahil meron itong bubong at pader na proprotekta sa mga gamit nila. Dala nila ang Flyaway, ang portable satellite system na maghahatid ng news sa TV station. Ngayon, ready na para sa live feed ang grupo. Hinihintay na lang ni Kuya George na ipakilala siya ng news anchor na nasa TV station. Nasa ilalim na ng storm warning signal number 4 ang lalawigan ng Cagayan pero pabugso-bugso pa lamang ang pag-ulan doon. Live nagpapatrol, George Carino. Bernadette, itong bayan ng Santa Ana ang nasa northeastern tip o ibabaw ng mapa ng lalawigan ng Cagayan na ayon sa pag-asa ay unang sasalpukin ng bagyong Juan sakaling hindi magbago na direksyon ang usad ng super bagyo. Mula pa Mahirap talagang buuin ang news tungkol sa bagyo kasi hindi kontrolado ang kondisyon ng paligid. Exciting siguro maging isang news reporter, no? Travel this, travel that. Dami pwedeng gawin. Ngayon, alam na natin kung paano nabubuo ang news. Pero teka, paano naman na ipalalabas sa TV ang news? Mas maaga pa sa inaasahan, dumating na ang bagyo. At kailangan na ito'y balita. Ang lakas-lakas ng hangin! Ang lakas din ng ulan, no? Ako, tinatamay si Kuya George. Kahit mahirap, tuloy pa din ang pagkuha ng mga cameraman. At para lang matuloy ang paghamit ng balita, kailangan hawakan ng buong satellite dish, oh. Kung wala kasing satellite dish, hindi maipapadala sa TV station ang video galing dito. Ang satellite dish ay isang antena na siyang nagpapadala ng mga mensahe mula sa isang lugar papunta sa isa pang lugar. Dahil napakalawak ng mundo, kailangan maglagay ng satellite sa labas nito. Mula sa lugar na panggagalingan ng video, ipadadala ng satellite dish ang video bilang electronic waves sa satellite na nasa labas ng mundo. Mula naman dito, saka pa ipapadala sa satellite dish ng TV station. Bawat TV station ay may transmitters na nakakonekta naman sa TV sets. nakatikim ng bagyo, malakas na ulan at matitinding alon, ang bayang ito nagbusaga. Pero maswerte pa rin, hindi sila binugbog ng isang super bagyo gaya ng pinangangambahan. Kahit napakahirap, maswerte pa rin ang grupo ni Kuya George na iparating sa mga tao ang sitwasyon nila. Ang swerte talaga natin, no? Kaya dapat, lagi tayong manood ng balita para updated tayo. O paano? Ako kasi nagugutom na ako. Gutom ako sa pagkukwento sa inyo. Kita-kits ulit tayo next time. Dito lang yan sa I Got It! Haha, ready?